Ang Hello TV, may jacket ka na. Hindi ka na maglabak ng bahay mo dyan. Akit lang mo kung gusto mag-guest sa aking live ngayon. Akit na lang kayo dyan. May ginawa akong hagdan. Tapos, salamat sa patamsak mo, ang Hello TV. May shoutout sa'yo. Sige, shoutout sa 4,000 na manonood natin dyan. Ang Hello TV, labag ka ng bahay mo para matikit ang kanila.
legit yung mga kasama natin dito. Sa mundo, kung saan na lamang ay Lisa, bibigyan kita ng jacket. Maglapag ka ng bahay mo dyan. May jacket ka na, pwede ka na maglapag ng bahay mo dyan. Lapagan tayo dito. May jacket ka na. Salamat sa patamsak. kahit man tumingin sa iba, umagal ka na iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito, dito sa puso sa hirap hindi ako nabibigyan. Iba na sabihin na pinaniwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo.
Salamat sa pang-heart mo, Angelo. Labag ka na ba naman yung parang matikita ka na yan? Legit yung mga kasama natin dito. Hindi budol-budol. Palang, Rods.
Salamat. Thumbs up sa akong ang moves. Number 1. Binigyan na kita ng sweater. May libreng ano pa, brief. Salamat sa pagdalo sa aking LS. Idol Kapam moves. Number 1. In the house. Palakpak ka naman dyan. Wala namang palakpak eh. Ito lang oh. Wala pa nabili. Wala pang palakpak. Nahiya ka magsabi ng mag-ilis ako baka wala manood. Diyan na. Bakit ka? Baka gusto mong umakit sa hagdan na yan. May hagdan tayo. Pwede kang umakyat. Ikaw makuha sa akin. Ito yung pang vlog ko. Ito pang vlog ng camera. Ano?
Pwede, camera. Action, action. Ang natin ngayon. Okay lang, Lods. Okay lang. No problem. Okay lang, Lods. Next time na lang. Baka mapalo tayo yung lolo dalawa. Masakit pumalo yun. Ang pinapalo ng 2x2. Hindi sintron, 2x2. Talaga, huwag magala yung ano mo, mansyon. Baka hatawin ni lolo ng 2x2. Pag ginataw pa naman ni lolo, ako po, tatanggalin isang poste. Binutas nga yung lambat kanina ni lolo sa akin eh. Binutas niya yung lambat ko. Nakawala yung isda. Sa yung huli ko. Kapag buba, yung main mo dito, para madikitan nila. Dami yan. Daming alagad ah. What's up sa'yo? Shoutout sa'yo. Ninja pangit. Ninjang pangit. Ano tawag ng pangalan? Ako ay ninja ng pangit eh. Dati. Binata ako. Ay pagkita sa kanya, ninja ako ng pangit. Beverly, shoutout sa'yo. Bibigyan na kita ng jacket. At saka 5,000. Ayan, bigyan na kita. Mega shoutout sa'yo, Beverly. Hills Black in the house. Pwede kang patusok dito. Ano, fishball? May sasawa dito, suka. Na may sili. Suka na may sili. Sarap. Sabi ni Boy Tapang, sarap. Salamat sa patamsak nyo.
Dami ah. Roma, andiyan ka pa. Daming alagad ni, ano, ay nagbaba ng bahay si Beverly Hills. Baka naman, pasyalan nyo yan. Legit na kaibigan natin yan. Tusukin ka niyan. Gusto rin magpatusok, parang fishball. Nakabirit tayo nito. Reggae naman eh. Revive naman eh. Okay lang. Hindi naman yung original kumanta eh. Revive. Oh, daming alagad ah. Pinakawala mo yung alagad mo ah. Para si Naruto. Nagkawala sa lungga. Pinakain mo na ba yan mga alagad mo? Mamaya ako kainin yan eh. Pinakawala mo na sa lungga ah. Diyan ka muna dam. Pahinga muna daw yung boss. Maghahanap daw yung mga alagad mo ng makakain. Binigyan mo ng baon yung mga alagad mo. Oo, maya. Sumakay ng jeep, mag 1, 2, 3. Punta nyo guys, si Beverly Hills. Maganda yan. Ay, maganda yan. Mabait yan. Reggae music muna tayo. Reggae. Bukasan daw gumala yung pinaka-boss. Diyan ka muna, stay put ka muna dyan. Halos di kita niya si Beverly Hill Blacks. Legit na. Kaibigan natin yan. Babalik talaga yan. Napakabait na kaibigan natin yan.
Saan ka ba, Beverly? Beverly Hills. Saka Chocolate Hills ka ba? Hills ang ano mo eh, plito eh. Naka-ball ka ba? Kasi Hills eh. Salamat sa 5 milyong manonood natin dyan. Mega shout out. Brr. Mars. Oops. Dami, nagkawalaan na. Kapam Mars. Lagyan ko na rin jacket yan. Lagyan ko ng jacket yan. Lagyan ko ng jacket ni Kuya Will.
Saudi ka pala. May shoutout yan sa Kingdom Saudi of Arabia. Ilagay kita sa taas. Hindi kita na yan. Hindi kita na lang yung nasa taas, mga lods. Si Beverly Hills, yan mabait nating kaibigan from Saudi. Mag-ingay para kay Beverly. Guys, baka hindi kita naman si Beverly Hills Ducks from Saudi Arabia. Kitikitan po mga guys. Nagbabalik po yan. Legit po yung ating kaibigan na yan from Saudi Arabia. Nagbaba ng bahay si Angelo TV. Nagbaba ng bahay. Pakipunta na lang guys. Legit na legit rin natin kaibigan na yan. Nagbabalik yan. May ikaw lalagay ko sa taas. Pa-share na mga live. Pa-share naman mga guys, mga lods, mga inday, mga bay, mga pati, mga pre, mga kumpare. Pa-share naman natin ng live, ng ating live. Lagi kita sa taas, papalitan mo. Ikaw muna lagi natin sa taas. Angelo TV. Kanina sa taas ngayon. Barnes TV. Mega shoutout sa iyo. Bibigyan kita ng jacket. At 5,000. Walang 5,000 eh. Kaya may jacket ka na. Pwede ka lang lapag ng bayad dyan. Paligit naman yung nasa taas. Si Angelo TV. Legit na kaibigan natin yan. Nagbabalik yan. Pakabait yan. Salamat sa patamsak nyo, guys. Mark TV, mega shout out.
Yes, lagi akong kasama doon. Kay Kapam. Kay Kapam. Lagi tayong nakikita doon. Mega shout out sa'yo. Kapatid, baba ka ng bahay mo din, ilalagay kita sa taas. At kayo, ilalagay ko sa taas. Yung kaibigan natin na mga mabait, si Van TV, si Angel TV, si Beverly Vlog Hills. Yan, mga mabait yan. May nating mga taga-subaybay at talagang solid. Oh, Limwer Rocks TV in the house. Mega shout out sa'yo. Bibigyan kita ng jacket, maglapag ka ng bahay mo dyan. Meron ka ng jacket. Suot mo na. Habang maginaw. Mega shout out sa'yo. Limwer Rocks TV. Magaling mag-gitara yan. Isang rockista yan dito sa Rizal. Maka legit na gitarista yan. Limel Rocks TV, di kita mo yung nasa taas. Nagpapalik yan. Digit nating kaibigan yan. Barnes TV, maglapag ka ng bahay mo. Didikit ka ng ating kaibigan. Ami TV. Make a shout out. Makita yung chat mo rito sa aking live. Emoji. Wash out. Shout out. Wash out. Parang boy tapang. Ay, nababa ng bahay si Van TV. Baka naman, adikit na lamang guys. Di kita mo pre, yung naglapag ng bahay, di kita mo pre. Mga kaibigan natin yan. Limwer Rocks TV. Padikit naman sa naglalapag ng bahay. Napaka-legit na mga kasama natin yan. Solid nating kasama yan dito sa pag-ELS. Van TV, napaka-solid nating kaibigan yan. Di pa kami nakikita pero tingin ko mabait talaga. Lagi kong nakasabay nyo sa kabila, nag-ELS kami. Kay Kapam. Galing gitara yan. Tingnan mo yung mga ano yan. Limwer Rocks TV, magubakan ng bahay mo para mapasyalan ka nila. Barn TV, nilagay kita sa taas. Stay put. Ito na. Ginagawa na. Yan, ikaw lang yung nasa trono. Lagay natin sa taas. Taas ng... Yan, dinigit. Inaas ko si Barn TV. Patigit na lang mga guys. Ganyan kalakas ka sa akin mga tropa natin dyan. Solid. Support lang, di ba? Makita yung Ami TV, di ko makita yung ano mo dito sa live ko. Comment mo. Pag-comment ka ng ano, thumbs up loads. Baka lumabas sa ano ko.
Padikit daw si ang Yellow TV ng kanyang main. Dikit daw. Pre, huwag ka magsalita ng ganun. UPS. Dikit lang. Limber Rocks TV. Mapapalo tayo ni Lolo. I-remove ko to kasi mapapalo tayo ni Lolo. Ano lang dapat? Limber Rocks. Dikit. Bagong dikit. Ganun. Kinalimbang ko na yung kampana. Ganun. Binigyan ka ng sagin. Pwede yun. Dinikit ko na ng may tiban. Hindi ko makapasok Ami TV, hindi ko makapasok sa akin. Hindi ko makita yung chat mo dito sa ano. Promise, hindi ko makita yung ano mo dito sa live ko. Pakita ko sa'yo, ha? Oh, hindi lumalabas, oh. Hindi lumalabas yung ano, yung comment mo. Hindi lumalabas. Hindi lumalabas yung ano mo talaga, promise. Yung ano mo, hindi lalabas. Hindi ko alam kung bakit hindi lumalabas sa ano ko. Pagdikitan na kayo guys. Mumu yan. Hindi nga lumalabas, promise, oh. Yung pinakita ko na. Wala, oh. Baka mumu nga. Mumulan. Wala lumalabas, eh. Baka away mo ko kaya hindi lumalabas. Ano na sila, I love you na. Mga kaibigan, I love you na dito sa aking LS. Nagkamahala na. Wala talaga yung ano dito. Amin TV, wala talaga yung comment mo. Wala talaga, oh. Oh. Wala talaga. Oh. Wala talaga. Makita talaga yung ano mo, comment mo. Hindi ko alam kung bakit. Come to my house. Lablaban lang talaga tayo. Lablaban. Talaga. Maglablabanan tayo. Guys, yun ang maganda. Sound trip muna tayo. Habang nandidigitan. Walang copyright to. Reggae yan, eh. Sineris ko na. Wala daw copyright tong kantang to. Kaya pala patugtog ko. Meron palagang maging DJ sa Lamunan. Meron palang maging ano, yung reporter at DJ sa parang sa radyo, no? Sa Lamunan, eh. Wala pa. Bawa pa yung WhatsApp ko. Toki pa lang. Toki pa lang.
kaya natin yan. Tiwala lang. Paggabi, yan mo, andarin mo yung lahat ng video mo. Doon umaga. Yung ginagawa ko. Para pagising mo, tapos yung cellphone mo. Kaya lalaki ka sa taas. Papalitan ko muna Lods Ban TV sa taas. Si Angelo TV. Lagyan mo sa taas. Nag-request eh. Yan, sa taas na. Kailangan yan sa trono. I-play kita. I-play kita. Ginagawa na po NM Macau, ginagawa na po. Ay nakita. Kailis pala to. Hindi. Wala ko na kailis eh. Kaya tayo niya. Tamsak na din. Nakabulol naman yung MNM Macau. Yan. Tamsak. Mag-ano ko, magbakas pa ako. Naka-play ka po, madam. Kapag naka-live din ako. Walang alaman. Angelo TV, Ma'am MN Macau. Oh, si Madam Sandy naka-LS ngayon. Naka-LS ngayon. Kaya pwede ako pumunta na, naka-LS ako. Baka masipa tayo ni Lolo sa dibdib. Mahirap na. Pasok ka doon. Burn TV, pasok ka doon. Bulabog ka rin doon. Pasok ba kayo, Ma'am MNM? NM Macau. Pasok pa. May banderitas pa. Baka may spaghetti pa dyan. Kasi baka gustong umakyat sa hagdan, akit lang kayo. Para may kakwentuhan naman ako dito.
Salamat sa pa-heart. Angelo TV. Salamat sa pa-heart. Heart. Salamat sa 2 puso na binigay mo, Madam Angelo TV. Anong ano nyo, connection nyo? Baka, ano ba yan? Skyline? May shout out sa'yo, Lani. Gagabkap. May shout out sa'yo, magupa ka ng bahay mo dyan. Magupa ka ng bahay mo dyan, magdidikita ka nila dyan. May shout out sa'yo. Lani dyan. Nakapulong pa pala ito eh. Gagabkap. May shout out sa'yo, Lani. Lani na lang, hirap na bigkasin yung apelido. Nabubulol ako. Oh. Notification. Baba ka ng bahay mo dyan. Para magbikita na kayo. Baka nang intro. Baba mo na ang bahay mo. Baba ka ng bahay, Lani. Didikita ka ni Bang TV. Hindi ka lang may tiban yan. May tiban tsaka bulkasil. Pagtapal ng butas. Baka makawala yung isda. Pili Scotch tip. Pwede rin ano, Frankie. Huwag mo singutin, baka maadik ka. Pwede yun. Magdadamit, diba? Parang dikit na dikit. Pili Scotch tip. Pag nabasahin, nawawala yung dikit eh. Diba? Ay, shoutout sa 5 milyong manonood natin dito sa aking LS. Magandang gabi, bayan. Maraming salamat sa Pisonet, ang bahaw ng headset. Maraming salamat sa aking sponsor, Pisonet. Pero mambahaw ng headset. At isa pa, may sponsor pang dumating. Maraming salamat sa Rosie. Problema pag nasira, sorry. Kan dikit alimbang sa'yo, my love, Lani. Suklian mo na lang daw. Suklian mo na lang daw siya. May barya ka ba dyan? Panukli? Maraming salamat sa sponsor ko. Jollibee Mac float. Walang ano, float yung Mac float nila.
Yun ang problema. Barn TV, on the way na daw siya. Nakalakad na. On the way na siya, on the way. Nasa kalsada na. Uwi. Dumadaan na siya sa kalsada. Reggae muna tayo, reggae. Stuck on you. Stuck on you. Yes, I'm on my way. Me and a friend. I'm on my way. Wala akong ninja. Hindi pa ako hindi pa ako nakaka-assemble. Bukas baka gagawa ko. Yung ninja ko, nakalimutan ko yung password. Hindi nakasave. Bukas gagawa ko mga 5. Lalagasin rin ako kasi pag may ninja. Kukunin rin naman ni Lolo, tinatapon. Kaya gumagawa eh. Sayang din yung dikit mo, wala rin. Isipakan rin ni Lolo. Daming ganyan kasi yung relatives ko ganyan ginawa. Dami din ninja. Yung dinikitan niya, wala rin. Nalalagas din. Hindi rin dikit. Dahil kung min na bahay mo gagamitin, pandikitan. Yung kasi mga ninja ka, pang propaganda lang yun eh. Di ba? Para maraming nanood ng na gumagawa. Tatlo sila, wala na. Buhay na. Tulog na yata. Angelo TV, yung play pa kita para dagdag sa WH mo. Tulong ko na sa iyo. Praying pa ako. YT. Wait lang mga guys ha. Bilang ng tubig.
Lani. At Barn TV, Dan. Dan na daw si Dani. Kayo, Dudes, Barn TV. At suklian na kayo. No. Wait. Bigay. Giring. Bisa ba yan? Nakapurmado? Ano ba ko? YouTube yun. Magkano din eh. Jangan sa luwas. Kumain ka na? Ha? Ay, wala na tutuloy na ulam dyan. Sinuklayan ka na ni Barn TV. Madam Lani. Taga saan ka ba, Madam Lani? Para ma-shoutout ko naman yung mga kasama mo dyan. Nasa abroad ka ba? O nasa Pinas? Surigao, layo. Saan Surigao? Bisaya yan, di ba? Mayong gabi sa tanan dyan, Surigao City. Tama ba? Tama yung aking Bisaya. Diyan ka na sa Pinas. Mayong gabi sa inyong tanan. Tanang Bisaya. Ngayong gabi pod. Anong pod? Ngayong gabi din. Pod. Pod pala din sa inyo din. Mga guwapa yung taga Surigao. Mga guwapa sila. Nagbaba si Andy Steven ng kanyang bahay. Pati kita lang. Legit yan. Daming alagad yan. Napod-pod yung tsinelas. Napod-pod yung tsinelas. Kakalangkad. Sandali. Baka gusto mo makyat, Lani. Hinay, mga signal. Anong hinay? Ano yung hinay? Mahina yung signal. Hinay. O ba? Hina signal ba dito ba? Lumay lang yung signal. Yan, nagbaba ulit si Madam Lani ng kanyang bahay.
yung gamit ko pang vlog, oh. Yun, oh. Ano ngayon natin? Signal dyan? Wi-Fi ako eh. Hindi makakyat. Try mo. May nakapin sa taas. Okay, ano ko? Try mo. Ito no. Taas oh. Click mo lang yan. Click mo lang yung nasa taas. Live. Di makakyat. Dahil mga aso nilagay ko dyan eh. Dahil mga aso. Di makakyat. Dito ako lang umakit oh. Smile. Sira na to. Old model na yun. Baka gusto mo pa-repair ang cellphone dito oh. Available kami, nag-repair kami ng cellphone. Yung aming shop. Yan yung shop namin. Ang mga cellphone, computer, laptop. Yan. Yan yung wifi ko. Magkano ba ito pa-repair? Depende sa sira. Pag sira ang ulo, wala nang remedyo yun. Hindi ko nire-repair yung pag sira ng ulo. Pag mga LCD, hindi mga sira ng mga cellphone, depende sa sira kung anong unit ng cellphone mo. Pag mahal ng cellphone mo, siyempre mahal rin ang singil. Kasi malang piyesa nun eh. May DVD ko talaga makita yung ano comment mo, hindi ko makita. Anong LCD? Anong cellphone? Paayos mo.
Ito. Realme C2. Mga ano lang yan. Mga 1617. LCD niyan 1617 lang. Kasama na yung kabit doon. Para sa 1.5 mo lang, 1.5. Realme C2. Mahal pa kasi LCD niyan eh. Ang dami ko mga may LCD namin eh. Ito yung LCD. Tingnan mo yung ano ko. Sa ano ko, may video ko niyan. Panoorin mo. Nagawa akong cellphone. Ilagay ko dyan sa ano, content ko eh. Tutorial. Abubulol ah. Pwede mo pa LBC. Anong posible ngayon? Gusto mo pa ayos, hindi pa LBC mo. Mag-a-add ka lang ah. Kasi mag-a-add ka lang ng ano. Shipping fee nun. Nahuwi ka rin dyan. Diyan ko lang ipaayos. Ako palayo ko pa. $1,716 ang singilan niya. Realme C2 2020 to 2019. May mga ano kasi may mga year, kung anong year yan. Realme C2 2019, 2020. Depende kasi sa ano yun eh. Sa year. Kung kailan nilabas yung cellphone. Hindi mahal pa yan. Pero ano lang, dagdag ka lang ng ano. Siguro sa 1.9. Ang 1.9 yun. Pero mga pag dito ka na forever sa akin, bibigyan natin discount. Layo mo eh. Sayang. Hindi pa kayo? Tulog na kayo? Yeah.
Shadow Mind, may jacket ka na. Shadow Mind, pwede ka na magawa ng bahay mo dyan. Meron ka ng jacket. Oo, hindi sila ano yun. Ay, pagbigitan ka dyan. Magawa ka ng bahay mo. Madam Lani. Kaya nagbaba si Madam Lani ng kanyang bahay. May jacket ka na, Shadow Mind. Shadow Mind. Maganda ng pangalan, ha? Shadow. Shadow Mind. Gawa mo na yung cellphone mo. Madam Lani, pagawa mo na yung cellphone mo. Mura lang. Presyong divisory lang. Para sa'yo. Time check. 10:18 PM ng gabi. Pinas time. 10 PM. 10:18 ng gabi. Pinas time yan.
Ano ko, wala nanonood ah. Comment. Dali, comment ka naman. Kwentuhan naman tayo para hindi nakaka-boring.
Naikot. Mega shout out. Kay Bani TV. May shout out sa'yo dyan. Nanood ka pala. Parating yung ano. Ay, comment ka pala. Naikot yung camera. Hindi ko i-position. Yung mga pagdikita ka dyan, Lods. Oh. Gawin mo ito ng dami. Nanonood pa yata. Gising pa yata yan eh. Pagdikita nga dyan, Lods. Lakas kumalim yung lolo. Kinain ako ng benching kong saging. Grabe. Siguro dahil yung sa spam words. Wala di spam word yun. Kaya pinahanda ko ni lolo. Mamaya mga guys, mag-out na ako. mga magdadawang oras na ako eh. Ngayon, mag-out na ako. Bukas ulit bukas. Mas maaga bukas. Isimula tayo ng alas 5.
kasing ko hanggang alas 7. Pupunta kasi ako.
Salamat. Salamat, Ibani TV. I-deliver mo na. Salamat, salamat. Maayo pang lalakbayin ko. Watch hour ko, ano pa lang, 40. Ito sa, ano ko eh, required, wala pa. Nalilayo pa ng lalakbayin. About na ako. Mga 10 minutes. 3 minutes pa.